Saan ano yan, sir? Meron sa Silya. Kaya parang ganito. Kaya pakita mo yan. Dito yan sa may loob ng ano. Kaya sa loob. Parang lang inang. Okay na. Sabi nga sir, yung ginagawang yan, sir. Yan, kaya sa Silya. Tanggal yung silang. Kaya grinder na lang. Mga kapadji, okay lang. Okay na siya. Deliver na. Nakatanggal siya. Bye-bye. May puro ko yan. Tapos na po. Ano ang sunod na project, sir? Saan naman? Tapos na po yung ano, pakita mo yung sinimintuhan. Yung sinimintuhan namin na kanina. Yung nado doon sa main gate. Yung sinimentahan mo, sir. Ito, videohan natin, sir. Picturean mo yung videohan mo yung ginawa. Ano na, yung tungkong mailip, kayari na namin, siminto na namin mga kapadji. Okay na siya. Yan, sir, yung may link. Oo, yung mailip kanina, malakas yung tagas ito mga kapadji. Ngayon, sir, wala nang tagas, oh. Wala nang tagas. Wala nang katagas-tagas. Subscribe kayo sa akin sa akin channel, YouTube channel, Tolls Padji Vlog. Sa mga OFW, saan man kayong sulok ng mundo, shout out po sa inyo mga kapadji. Ingat po kayo lagi. Salamat. Bye.